Hello po! Narito muli si Kuya Eugene. Kagaya ng aking pinangako sa inyo, tuloy-tuloy ko lang pong ituturo sa inyo kung papaano ang tamang paraan o simpleng paraan ng paghihilot o pagmamasage o pagtetherapy ng ating katawan. No? Kaya, subscribe na po. Huwag niyong kalimutan. Tapos, para laging kayong updated sa aking mga video. No? Ngayon, ang ating ituturo sa inyo kung papaano hilutin o i-massage ang likod ng ating mahal sa buhay. Si tatay, si nanay, halimbawa lang, si kuya, si ate, o ang ating sweetheart. Sweetheart, masakit ang likod ko. Papaano ba to? So, panoorin mo to para matutuhan mo kung paano ang gagawin mo kung sakaling masakit ang likod ng iyong mahal. No? Ito na po siya. Hello po. Nandito po muli si Kuya Eugene. Ito naman, ituturo ko sa inyo yung paraan ng paghilot sa ating likuran o sa likuran ng inyong kaibigan o mahal sa buhay. No? Ngayon, kailangan natin ng Vicks. Ito po siya, no? Oil. Kailangan po, hanggat maaari, hindi siya maanghang. Kasi yung maanghang, o yung tinatawag na maanghang, yung may mentol siya, kasi sa likuran po ito. Narito po ang ating lang o baga. Ngayon, yung maanghang, habang tumatagal yun, lumalamig yun sa ating skin o balat. Pumupunta po yun sa baga o lang. Ngayon, halimbawa po, nakakatuyo po yun ng plema. So dapat talaga hangga't maaari sa likuran ay langis lang, no? Na hindi sa manghang. Ito po siya. Ngayon, papakita ko sa inyo yung unang paraan kung paano ang paghilot nito. Medyo maselan siya, pero ituturo ko lang sa inyo yung simpleng pamamaraan lang na makukuha ninyo. Basta po sundan nyo lang po ang aking gagawin at panoorin nyo po siya mabuti. At isubukan niyo po siya sa inyong mga kaibigan o mahal sa buhay. Halimbawa, sa girlfriend niyo o boyfriend niyo, tatay niyo, nanay niyo, o sa sino man, no? Ito po siya. Lalagyan po muna natin siya ng langis. Yan. Importante po yung langis. Kasi pag walang langis, magaspang po yung balat. So, hindi siya aano yung inyong kamay. Ayan po. Yan. Lagyan po muna natin siya. So, ang unang gagawin, ito, hahawakan, ito po aking kaliwang kamay. Dito po muna tayo sa kanyang kaliwang balikat. No? Iaangat nyo po ito. Yan, ganyan na. Tingnan nyo po yung kaliwa kong kamay, ha. Tapos ito, yung kanang kamay, iahagod nyo po siyang paganon. Ayan. Tapos, gaganon nyo lang po. Ayan. Dahan-dahan lang. I-instruct ko. Inaano ko lang po sa inyo para makita nyo po mabuti ang sistema. Yan. Pag ganun po siya. Yan. Babatak-batakin nyo lang po pag ganun. Yan. Susundan nyo lang. Pagkatapos po niyan, yan. Dito naman po tayo. Didiin nyo po siya pag ganun. Babatakin nyo naman po siya pag ganun. Yan. Tapos ganun nyo po siya uli. Yan. Ganun nyo po uli yung kaliwa niya. Tapos susundan nyo naman po siya ng pag ganun. Yan. Tandaan niyo po yan, ha? Dahan-dahan lang para makita niyo po. Yan. Okay po, no? Yan, pag ganyan. So, yung una, pag ganyan. Pag ganyan muna. Puro pag ganon. Yan. Tapos yung pangalawa, pag ganon naman. Just relax lang. Hanggat maaari, pag nakikita nyong medyo tense siya, kailangan relax lang po yung sasabihin nyo. O, relax lang. Yan. Pagkatapos po niyan, yan. Etong kaliwang kamay, dito nyo sa kabilang, dito naman po sa shoulder sa ilalim. So, ang gagawin, babatakan nyo rin po siyang pagganon. Yan. Ayan, no? Yan, ganon. Tapos, pag ganito uli. Parang kagaya din kanina. Pero ang inyong kamay na kaliwa, nasa ilalim. Yan. Tapos, meron po siyang hubog dito na ganito. So, ang inyong kamay na kanan, kailangan nakaganon. Yan, gaganon-ganon nyo po siya. Yan, nakita nyo po, di po ba? Pagka hindi nyo po siya maganyan, huwag nyo po siyang pipilitin. Kasi may problema po siya dito
o marami siyang lamig sa katawan o banda rito, kaya hindi niyo po siya maganyan. Pag nagaganyan niyo po siya, ibig sabihin nun, normal siya. Normal po yung parts ng katawan niya sa lugar na ito. Ayan, kailangan gaganyan niyo po. Okay? Yan, tandaan niyo po yan ha, pag ganon. Ayan na po siya. Pag naganyan niyo naman po, so dito naman po sa kabila. Ayan. Lilipat naman po ako sa kabila. Ayan, pag ganyan naman po tayo sa ganong sistema uli. Yan. Pag ganun po muna. Yan. Tandaan nyo po yan ha. Yan, pag ganun muna. Susunod nyo lang po siya. Yan. Tapos pag nakikita nyo po na medyo tense siya, relax lang. So ilalambot niya po yun. Kasi pangit pong i-massage yung matigas ang katawan. O kaya tinitigas niya kasi hindi nyo mamamassage mabuti o mahihilot mabuti yung kanyang mga nerves o mga litid. Yan, tapos ganun nyo po siya uli. Yan, yan. Ganun po yan. Tapos pag ganun uli. Tapos yung kamay, ito naman po yung kanan ko, di ba? Yan, dito sa ilalim. Tapos ito naman po uli yung kaliwa nyo, gaganon nyo po sa uli. Parang kagaya din kanina, pero nasa ilalim po yung kamay ninyo. Yan. Pag ganun po. Yan. Tapos ganun nyo po sa uli. Yan. Nakita niyo po ba, di ba? Yan. Sabihin nyo, normal po yun. Kasi misa merong makapal dito na namamaga. Hindi nyo pwedeng ganunin. So, pag hindi nyo po nagaganon siya, huwag nyo pilitin. Kailangan nyo po siyang ganituhin. Pero bago nyo gawin yon, kailangan ganituhin nyo mo. Ito, tingnan nyo po yung aking kamay. Itututak ko po siya dito. Pag tutok ko, kailangan huwag nyo po siyang agad bibiglain. Kailangan isagad nyo po sa kanyang balat o buto sa ilalim, sa kanyang siya gaganituhin. Ayan. Tapos yan. Ganun po uli, ano? Yun. Tapos pag ganun po uli. Yan. Hanggang pababa. Yan. Pagkatapos yan, ito po yung kaliwa ko. Ganun nyo naman po siya. Yan. Pataas. Yan. Mild lang, dahan-dahan lang po. Yan. No, hindi naman siya nakukuha sa biglaan. Kailangan ang kamay nyo ay huwag masyadong matigas. Matigas ang hindi soft lang siya pero madiin. So dito naman po tayo sa sistema na to. Pag naganon nyo na po to, yan, tignan nyo po yung aking hinlalaki. Igaganon ko naman po siya. Ito po yung ribs o spine sa yung bulugod. Kailangan yung daliri nyo magkabilang hinlalaki nasa magkabilang gilid. Yan, gaganon nyo po siya. Dahan-dahan lang, diin nyo lang po siya. Yan. Medyo mahirap siya, pero pwede nyo siyang pagsanayan. Unti-unti lang. Yan, di ba nakikita nyo po, humuhubog yung aking dalawang hinlalaki sa kanyang gulugod. Yan. Hagurin nyo po siya pababa. Yan. Nandaan nyo po yan ha. Okay. Pag nahagod nyo siya pababa hanggang dito. Tapos, gagawin nyo, babalik nyo po siya pataas. Pero pag gano'n na siya, yan, pa-outer na magkaganyan. Okay? Yan. Yan. Pag ganyan nyo, yan, dahan-dahan lang. Hanggat maaari, huwag gamitin ang paa. Kasi pag nagsobra sa paa, yung paa ang pinanggamit nyo, may pagkakataon na siya ay madamage o mapinsala ang kanyang gulugod. So dapat kamay lang hanggat maaari. Pagkatapos yung siyang ganyanin, yan, ganitihin nyo naman. Pag ganyan naman po, yan. Yan, tandaan nyo po yung kamay ko kung paano sistema. Yan. Yan po siya. Pagkatapos po niyan, yan, ganitihin nyo po siya uli. Yan. Yan po Okay, tapos ganun naman po siya uli. Yan. Paulit-ulit lang hanggang sa makuha nyo po yung tama. Ayan, ayan po, medyo lumalalim na kasi medyo nahagod na yung kanyang mga lamig sa kanyang likuran. Pag ganyan nyo po siya uli, balik nyo po siya pag ganyan uli. No, ganito po siya uli. Yan, yan. Pag ganyan. O, di ba? Madali lang po siya. Sundan nyo lang po yung video na ito, panoorin nyo siya mabuti. Pag ganyan na, okay, dito naman tayo. Ayan. Tingnan nyo po yung aking hinlalaki. Ginaganon ko lang po siya. Yan, hanggang dito. Okay?
Yan. Pagdating dito naman sa kabila. Yan. Pwedeng ito na. Yan, nakaganyan. Pero nakaganyan siya. Yan. Ganyan po, no? Tapos, pwede nyo siyang ulitin pa ng isang beses na ganyan. Pero hanggang 2 beses lang, no? Ayan. Ayan po. Ayan po, no? Okay. Tapos, ganun po uli. Yan. Pag ganun nyo, ito naman po yung lalaki uli. Yan. Medyo ganyan niyo po yung kanyang bandang batok. Yan, ganyan. Yan. Tapos ganun niyo po siya uli. Ayan po, pababa. Yan. Okay po, yan ha. Tapos, iganon niyo po siya uli. Yan. Pag naganon nyo na po, yan, ilipat nyo naman ito sa kabila. Pag ganyan. Okay? Tapos yan, pag ganon. Alam nyo kung bakit? Kung sa pinaganyan, kasi pagka hindi pantay ang likod ng isang tao, kailangan ipe-press nyo po siya ng pagganon. No? Pag ganyan ang press. Halimbawa, kagaya kanina, hindi nyo siya maiganon dito. Hindi nyo maipasok ito. So, kailangan nyo siyang ganituhin. Yan, para mag-flat talaga siya. Ayan po yan, pag ganyan. Yan, tapos pag ganon uli. Pag ganyan naman ang sistema. Hanggang sa padiin. Yan. Yan po, no? Yan, ganun lang uli. Yan. Tapos, ganun uli. Yan. Tapos, ganito uli. Yan. Pag ganun nyo, yun na. O, diba? Nakita nyo po. Unti-unti lang, pakanoorin nyo mabuti itong video na to. At promise po, pag natuto kayo, at ginawa nyo sa inyong mahal sa buhay, ika nga magiginawahan po siya. Kung hindi pantay ang kanyang likod, mapapantay din sa ganitong paraan. No? Yan, ganun nyo po siya. Yan. Tapos ito, medyo ganun-ganitihin nyo po siya. Yung isabihin ng ganito, medyo mabilis ng konti, meron siyang tinatawag na binavibrate nyo po siya. Yan, malaking bagay po yan. Yan, no? Yan. Kasi parang lumambot to. Kasi minsan merong shoulder na banda rito na medyo matigas. So, huwag yung pipilitin pisilin na ganon. Masakit po yun. So, ang dapat nyung gawin, ganun-ganun yun lang po siya. Mild. Yan. Ganyan lang muna. Tapos pakabila. Tapos, ganun-ganun nyo po. Yan. Ayan po. Ganun lang po. Napakasimple. Di po ba? Yan. Ganun-ganun nyo na. Ayan. Okay po. Ganyan po ang sistema. Pag-aralan nyo po muna yan. Ang aking tinuturo na ito ay basic lang. Meron po medyo mas mahirap. Pero alam ko medyo mahirapan kayong kunin. Basta po, ito lang po muna. Yan, ganun-ganun nyo po siya. Okay po? Ano? Salamat po. Oh, ayan. Diba? Napakasimple lang. Tiyagain nyo lang po siya. Panoorin nyo mabuti yung video kung paano ang inyong gagawin. Basta huwag nyong kakalimutan, kapag nagmamasals kayo o maghihilot kayo, sama nyo ang puso ninyo sapagkat pagkakasama ang puso, nandun ang pagmamahal. No? Kaya, maraming salamat po. Huwag nyo kalimutan, subscribe, share, and like. Thank you so much!